Napay pangutana, attorney, dili pwede rehistro pag usab ang bata, no? Naamagog ko'y kalibin, pero wala mi anak, tapos nakauyab ko, nakaanak mi. Unya, apelido man sa akong live-in ang gidalas bata, gusto na ko ibalhin sa apelido sa bata. Sa iyan ang gikauban karon, pwede ba daw na, attorney? Dili. Kung kinsa may ang pangutana, kinsa may amahan sa bata. Di man pwede na bisag kinsa may amahan karon ang dawa kay higog ba kada lakiha, boy amahan si mong anak pagpila ka tuig nagbuwag mo imong laki lang say pwede si mong anak way. Ayaw damay-damay ang imong anak sa imong pagkabigaon. Ada ala ka simple. Murag mahagbong ko sa bangko atong pagkaistorya. Dili dapat idamay yon ang bata sa unsay kuan, no? Sa imong kung napasay ako sulti kung sa imong imong binuhatan diha mangilad man ka na inaha na asawa, mangilad man ka na amahan, ayaw damaya imong anak. Kung unsay tinuod na amahan si imong anak, po'y apelido si imong anak. Kung di ka gusto, imong apelido kay illegitimate man ka na, imong apelido, ayaw damay-damaya sa imong gusto diha. Kung nahigugma sa usa ka tawo, ayaw idamay imong anak, kaya di man na siya, lahi man na siya, naman sa lain personality. Kung pwede, ipa-adapt na lang niya sa iyang ka-live-in karon, partner karon. Iyang ipa-adapt, there will be a legal process for the adoption, pero dili niya pwede damay-damay yun ang bata na. In fact, kung iyang damay-damay ang bata, in that case, ito ang resulti kanina, maybe there will be a criminal case, pwede na siya to prove na siya na di siya, she is an unfit mother, pwede pabawa niya ang bata, kuha na sa disability, tuod kay di siya mature as a mother, di siya fit as a mother, o di siya compatible and ready to act as the obligation of a mother. Pwede pa call sa disability sa kanyang iyang binuhatan. Okay. Caller, good morning. Hello sir. Good morning. Kailangan mangutana lang kung gano'n. Kung gano'n bitong under sa law si case ba niya. Kanang wala pa hirong konipirma sa compromise kanang mag-settle na may ang mga pinto. Iya kay mura magulaon ko sir ba kay kanang ako lang issue unta na kung masasin to magidugdili. So pwede ba na ako na nga dili i-decline na lang na ako ang iyang offer kay na siya gi-offer dila na ko ikuan ang amount sir kung pila. Tapos dila na ko ikuan kung pila ang amount ni control kung pwede dili na lang ako gawa to na iyang offer ako na ipadayon mahugog na yung 62 okay ra ba na? Attorney? Decision na mo. Kung gusto nyo pasiluon ang katang iyong uyab, di, pero bahit itong affidavit of desistance, pero kung di mo gusto pasiluon, parayon ang kaso, and that the court decide kung pilag-isakto na support ihatag sa amahan sa bata. But don't forget, ang support na ihatag sa amahan, o ang support na ihatag sa bata, dili lang na obligasyon sa amahan. Ikaw na inahan, nasa kay obligasyon na muhatag support sa imong anak. So, but pasabot ka sa mga mail o ganing atong follower karon, atong listener karon, ayaw pasalig, permit pasalig sa salig anang amahan kay ikaw mismo nasa kay obligasyon, siya na siya obligasyon, pero kung magpabaya siya, that is a criminal case. Kung nasa offer, tanaonin mo na namurag ka ng way klaro na offer, murag sakit-sakit lang ka para i-dismiss ang kaso, let the court decide. Mas may pa ang court na mo decide, para at least klaro on record na pila saktong dapat na i-support sa amahan dito sa iyang anak. Okay. Thank you, ma'am. Okay, hello, sir. Ay, kanang mo, pwede na ko ba istoya kang attorney of air? Nya na, ma'am. Kaya marag program para ba? Sige, sir. Pero pwede na ko. Off-air, natay free legal advice sa Marimil. Makita nimo sa akong YouTube page. Natay free legal advice sa Zoom na siya. Zoom. Online kaya po na siya. Sa weekdays nata na. So, daghan natay mga followers. Every views na mabotag 10,000 views na siya per episode. Okay. Thank you sa itong mga followers, Diana. Bueno, attorney, wala tayong oras. Salamat kayo sa imong oras o pagpasabot. Kining puntong breach of promise to marry is not an actionable wrong. O ganun, ayaw damay-damaya ang imong anak sa imong pagkabigaon. By the way, sa ato mga followers, ato mga listeners, please call me landline sa just text me sa mobile number 0917-329-5353 and please follow me sa Facebook page nato sa facebook.com/Mark Tolentino Law. Na natay 150,000 followers o sa itong YouTube page. Isa nata sa silver awardee sa YouTube sa whole Philippines, isa ta ka sa Marmel, because atong views nabot ang mga 2 to 3 million per month sa youtube.com/Mark Tolentino Law Blog. Thank you. Thank you very much, Attorney Mark Tolentino sa Kiniang Balaon, Batagad Laong Salado. It is our man, DXBC Butuan, si Police Staff Sergeant Haranay. So, ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. For free legal advice, please call me landline within Metro Manila 7-209-6203. I repeat po, 7-209-6203, and mobile number natin, pwede kayo mag-text, tumawag, or through Viber or WhatsApp sa 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. And pwede rin kayong tumawag, mag-text, or through Viber sa 0932-88-56203. And please follow me sa Facebook page po natin sa facebook.com/Mark Tolentino Law, and sa YouTube page po natin sa youtube.com/Mark Tolentino Law Blog. Thank you po for following me, and please support all my videos and blogs. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino.